O niya namang maribada pa di. O nagriliway ka na dyan. Introhan pa sanaan. Paano kung matikman mo na ako? Cherry sabi. O nakalimutan ko na soft girl voice over flower pala ang title ng vlog na ito. The most requested ng lahat na magsalita ako ng Tagalog na hindi nagmamadali. Bulinaw na lang, tas susuguan pa kita. Dahil nga malakas kayo sa akin, eto na gagawin ko na. Minsan ko lang gawin to, kaya panoorin mo na at sabihin mo na din ako kumain. Seryosa, di nagad sanay sa soft girl si Madi. Bulis na eh. Nagsawa na ako mamundok, magdagat at pumunta sa ilog. Kaya ito naman ang vlog ko, pero sa totoo lang, wala na ako may upload. Bulinaw na lang. Matanaan ko malamang kuro-Korean food na iniyo. O ba't nagbibikol ka, Madi? Minus 10 points ka sa langit. Cheris! Nakalimutan ko na ang pangalan ng pagkain na to kasi nga Korean food, diba? I'm not familiar. 198 pesos nga pala ang presyo nito. Dito nga pala yan sa Kyoko Korean Food House sa Arellano Street, Tahi, Tabaco City. O ano lang mga dyan, Kyoko Food House? Ba't kaya naman? Cherry sabi. Cheat day ko nga pala today at araw ko ngayon para malalaki ng marami. Every Saturday and Sunday kumakain ako ng pork kasi nga kalahi ko